Balatan muna natin bago natin lagay sa relay. Ito po ating relay, 5 pin. Ito yung mga soya. Aking motor, lalagay po natin ang dalawang LED lights muna. Sa ating Rusi 150. Sinuhan po namin ang bracket yan. Flat bar lang po yan at nakakawang pininturahan. Parang umusok ka ngayon. Parang nasa Eden.
Tatap po natin sa ating accessories wire. Buwa na lang po natin dito sa ating unit ng ating CDI dahil ito po ay accessories wire ay battery operated. Yun, natin magbukas ang ating tape. Wala. Okay na po siya dyan. Tatap na lang po natin dito sa ating battery para makita po natin kung nagana. Ito po ang ating negative, ito po ang positive. Iitit na lang po natin dito. Iitit na lang po natin ang ating positive dahil wala po akong madulungin terminal po ng battery. Ang ating follow tipitan dito rin po sa negative, ganun din po. Din po natin at saka po natin testing nagana po. Switch po natin. Yun. Ano po sila? Sila. On. Off. On. Off. Ang ating LED lights assembly.